Kay Dennis yan. Hindi nga napalaban doon, lalaki niyo. Huli ako sa pet. Ayun mga kagamba, eto na naman tayo ulit. Palabas na naman tayo ng mga malulupit na laban mga kagamba. So hanggang ngayon nahirap pa rin ang supply natin sa kagamba. Tagalog, halos pawala na ang Tagalog. Nagkausap tayo sa Samon nakaraan, wala naman, di naman sila humulit, bumagyo doon. Tapos ang Masbati, mahal pa rin dahil kukunti pa lang nahuhuli. Hindi natin alam kung dadagsa ngayong September. Hindi totoo yan. So bago tayo bago tayo manood mga kagamba ng malulupit na laban ay shoutout muna tayo kay Anthony Kidlat, yan. Kay Gagambal TV, shoutout sa'yo. Dick Biscara, shoutout sa'yo. Dears Waray Vlog, yan, shoutout sa'yo. Diosdado Chongson, shoutout sa'yo. Kay Atlas Gaming PH, yan, shoutout sa'yo. Kay Damang Vlogger, yan. Kay Sir Alan Alcance ng Lipa Batangas, saka si Lito Balita ng Lipa Batangas, yan. Antantay lang tayo mga kagamba, baka dumagsa itong September itong banusan na Masbati, yan. So panoorin natin itong mga kagamba. Itong papanoorin natin na to, si Sir Barry ito at saka si Dennis. Gagamba ni Dennis, hindi makabitaw si Dennis kasi nanginginig ang kamay niya, kaya pinabitaw na lang niya. Ang problema, iba yung nadampot dito, kaya ang liit nung kay Sir Barry, tingnan nyo, ayan o, yung itim yung kay Sir Barry dyan, pero ang tapang nung gagamba niya, tingnan nyo ang tapang. Iba yung nadampot nila kasi apat na lang yung natira na paghalo nila ngayon, although mayroong number na ang tapang nung, kaya lang nagbablard yung cellphone ko talaga, kailangan talagang palitan yun, nalaglag kay Sir Barry. Ang problema dyan, hindi na nila tinuloy ang laro dyan kasi tinabla na lang dahil nga nagkamali nga ng dampot, kamali sila ng dampot, kaya tinabla na lang. Pero matapang yung gagamba niya, alit nun, tangkal na tangkal yun pero kita nyo naman yung laro na yun, lupit. Yan, pagtimbangan yun mga kagamba, kay lilit ng tiyan. Yung tournament na dinayuhan natin. Yun, tinabla na lang dahil iba yung nadampot kaya sabi ni Sir Barry, sigurado ka Dennis, ito yung match nung ito yung paglalabanin natin. Parang nadaya mo ako, ang laki nun sa'yo Bandang huli nakita nila mali nga yung nadampot. So yun, ito namang isa, si Gagamblers at saka si Bubbles TV, yan. Bubbles TV versus Gagamblers, yan. Titingnan natin, panoorin natin itong mga kagamba. Ang ganda nung gagamba ni Gagamblers. Kaya lang nung unang bitaw diyan, tingnan nyo sa unang bitaw, unang bulos, ayan, tingnan nyo, napatagal pa yung laro na yan dahil yan, biglang tumalsik yung kay Gagamblers, nalaglag dyan. Inaano niya si Bubbles TV. Sabi ni Bubbles TV, hindi, ikaw nga ho dumampot yan. Kitang kita sa video naman. Hinarang niya pero tumalsik yung gagamba niya. Ayan. Tignan niyo ito, ang lupit tong laban na to. Kaya lang parang kalag yung kay Dennis Kakawag-kawag nung papalapit siya sa gagamba ni Gagamblers. Tingnan niyo, malait kasi yung kay Dennis, kay Bubbles TV. Ayan, kaya nilamon na lang nung kay Gagamblers. Malaki yung kay Gagamblers niyan tingnan. Pero ang lupit ng laban tignan nyo. Malulupit talaga mga gamba. Ayan. Ang galing ng laro na yan pumiglas pa yung kay Bubbles TV dyan, pero halata nung
papalapit pa lang siya sa gagamba ni gagamblers, kakawag-kawag, parang gumaganon-ganon yung puwit niya. Parang hindi talaga siya nakahanda para ilaban siya. Or hindi natin masabi ba't naging ganon yung lakad ng gagamba ni, bukod sa ganon yung lakad niya, mas maliit. Ganyan talaga mga gamba pagkapantimbangan. Talagang minsan hindi magkamats, minsan 8 Gs, 7 Gs, ganyan. Kasi depende sa timbang mga kagamba. Ayun, may nag-comment dyan na Realme, baka naman daw. Salamat kung sino man yung mag-i-sponsor sa ito. Kagaya nitong laro na naman na ito, medyo nagbablurred na naman. Ano lang, basta maganda yung camera. Kahit second hand na dyan, yung hindi na ginagamit, basta maganda pa yung camera niya, okay na yan. So hanggang dito na lang mga kagamba. Maraming salamat.